balloon. Happy birthday, Madam. Magtatakpan po ang ating mga mukha. At syempre, meron tayong pakok. may pakok. Parang nanalo si Tati ng 1 million. At syempre, meron tayong Jollibee yan. Jollibee po yan, ha? Transfer lang natin. Ayan, kuya, halika po. Si kuya na lang po ang bar. Dito po kayo, ha? Ayan, dyan po kayo. At syempre, meron po tayong papansin. Ayan, mainigiling pa po. Pakihawakan po yan. Ayan, at syempre, meron po tayong cake. Ito po, may pa-cake po tayo. Ay, sir. Ay, talaga. Hello po. Okay. At syempre, meron pa po tayong kuya. Yan, dyan lang po muna ang ating ano. At syempre, dito po sa gitna si Mother. Tay. Mag-wish. So, wish, wish, wish! Happy birthday! Of course! Meron po tayong letter. Maaari po bang basahin ni Kuya? Cedrix. Pakilakasan po, Kuya, ha? Letter. Ika po kami, Manang. Mang, for all the times that I forgot to thank you. For all the special little things you do. For all the words that sometimes go unspoken. I need to say, I love you, Mang. I do. And if at times I may seem ungrateful, I wanna say I truly hope to see you. That nothing you have done has been forgotten. And day by day you must mean more to me. Happy birthday again. And wish you good health, Mudra. Agpalaing ka tapno na palaing kakano tayo amin nagkikita ipalubos ni Apo na makaawit amin makaawit ka naman. Ayan! Clap your hands, everybody! Okay, of course, Sir Cedrix, ano pa yung message po sa inyong mamang ngayong sa kaarawan? Happy birthday, Mang. Palaing ka. Manong, message po. Yeah, for all the unselfish love and sacrifices, and
the support. We wish you a happy birthday and many birthdays to come. Happy birthday, Ma'am. Yay! Okay, at syempre, how about si Ma'am? What is your wish for Mamang? Many, many more happy ones. Okay, yes! How about the mga apo? The beautiful. That she has many more birthdays. So pretty. How about Kuya? Kuya niya tayo. Oh, what? Ay. Oh, especially Father. Papang. Papang. Mang, Oh. dapat gumata, dato pa titawin nga may kanya. Ito sa paita na talon at ka. Akan ka na yun. Thank you pa. Love you. Ay! Isa pang hirit yan! Kiss! Kiss. Makabuo pa naman isa, Papang. Okay. So, awanan pa nun. Sa awanan. So, si ano pa, Mamang, tayo po tayo. Tayo po tayo, Mamang. Yan. Asan po yung ating payong? Ay, ano di pa yung ba? Papang, where's the payong? Eh, doy. Oh, your payong. Okay, Papang. Ay, Mamang, hawakan ko muna, Ano Mamang. ka mabasa? Mamang! Okay! Sa pagbilang ng 3, paki-open po. Itaas ang kamay at i-open. And count of 3. 1, 2, 3! Open! Happy birthday! Oh, ikot mo, Mamang! Ikot-ikot! Ikot-ikot lang! Ikot-ikot lang! Yay! Yan! Ayan, meron tayong 5,000 pesos! Thank you na kong. Oh, ito po ay galing kay Sir Cedrix. Okay, ayan po, ayan. Okay. At syempre, magpapakilala po ako. Okay, Mamang, itaas po natin at makita po ang aking mga mukha. Ayan. Hindi pa nag-message siya. Oo. Ay, message. Ma'am, message po natin kila Ma'am Clet and sa inyong mga pamilya po. Ala kada kayo ang anak ko, Clarice, hindi pa niya Aris, kan dagiti apo, ni Manny, ni Charlene, kan dagiti apo, ni Cedrix, kan ni Papa, ang ala agyaman ako na kada kayo ti ay yung. Tawanin. Agyaman ako na yan. Basta pa'y pumunta na sa lugar kay lataan yung tuklas sa tamang kalmaksan. Pagkararagan laktaan. Magasak na ito sa ko. Sa babae ko na hindi din natin ito. Thank you very much. Happy birthday! Palakpakan si Mamang! Sa wakas, Mamang! At andito na po ako. Ay, kaya pakihawakan po. Okay. Okay, Mamang and Papang, magpapakilala na po ako. In behalf of Edmenchis Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Clet, at sa inyong pamilya, at syempre kay Sir Cedrix, sa patuloy po na pagtangkilik po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresang nice na ipahatid kay Mamang and Papang! Ay, Mamang! Ako po yung lagi nagpapahatid niya. At saka kay Lasa and Ma'am, thank you po. Opo, na-pandemic pa po nun, Papang. Okay, opo. At least admit na po tayo nanay, ha? For the first time. Happy birthday! Ayan! All the way from Manitoba, Canada!